Nagbabalik ang ating PTV Special Forum, Cathy. Ang ating pinaghahandaan ay hindi natin alam kung kailan mangyayari, pero alam natin kailangan paghandaan. Pero isa pa rin pinaghahandaan ay yung posibilidad na matapos ang isang earthquake ay magkakaroon ng tsunami. Dahil ang tsunami ay isang epekto paglindol. Pakipaliwanag po sa atin kasi nagkaroon po tayo ngayong araw ng drill sa Maynila. Ano po ba ito at ano ang pinaghahandaan natin? Kanina pong umaga at hapon, nagkaroon po ng 2 drill sa siyudad ng Manila. Ang una po sa umaga ay isang senaryo na magnitude 7.2 sa West Valley Fault at may mga rescue silang gagawin. Pangalawa sa hapon at 1:30, nagkaroon ang senaryo ng malakas na lindol, magnitude 8.2 sa Manila Trench, na kung saan mahigit 1 oras pa darating ang tsunami doon mismo sa coastal areas ng Metro Manila. At ang gagawin po at ginawa po ng mga residente ay nag-evacuate po sila sa mga piling mga building na mataas na matibay. So instead na maliban sa horizontal evacuation, ay nagkaroon din po ng vertical evacuation para matest po ang kahandaan ng mga companies, ng mga buildings sa kanilang mga plano at makorek kung may kailangan makorek at i-improve lalo. Jules Gyang, na-realize ko ngayon na maraming talagang kasinungalingan sa internet. Yung mga pag-akyat mo sa panahon ng tulay, yung triangle of life, medyo questionable. Anong dapat natin gawin tayo mga netizens? Well, kung i-compare nga natin, very privileged na yung panahon natin ngayon. Kasi would you imagine noong 1990, malamang di ba tayo lahat pinapanganak noon? Diba? Paano yung line of communication? Ay, pinanganak na ako. Well, during that timing nga so we have the privilege that by one click lang malalaman natin in a second na nagkalindol na sa lugar na ito, pwedeng malaman natin yung mga kasamahan natin. Pero siguro the challenge now is to select the most credible sites kung ano yung pakikinggan natin. Di ba, may applications naman yung government. Let's say, I think FIVOX has an application, di ba, na pwede yun na lang yung basis natin instead na yung ma-sensationalized pa na mga articles or tweets yung mababasa natin. So, as early as now, siguro you could select tapos i-save na natin sa mga phones natin. And we are also privileged as a nation kasi di ba may bagong batas na ipinasa na kung wala kang smartphone, at least yung mga networks mag-detect sa atin ng mga advisory hinggil sa mga updates nga sa mga disasters. Mas okay pa siguro yung mga tweet na gano'n kaysa yung mga scam na nanalo ka ng loto, nanalo ka ng... Mas useful syempre. Gusto kong balikan yung tungkol sa tsunami kasi medyo bago sa atin ito. Although nakita na natin yung nangyari sa Japan, meron ding ilan ng mga tsunami alert. Director Arcilia, bakit gaano katagal po yung lead time for evacuation bago dumating ang isang tsunami? Yung una yung origin po ng tsunami, sabi ni Director Solidum kanina, ay galing sa Lindol. Pero yung actual epicenter po ng Lindol dapat nasa ilalim ng dagat. So ang bilis po ng tsunami ay mas mabagal kaysa sa Lindol. Typically ang speed niya isang jet plane. So tsunami, mapipredict kung anong oras sa tama. Like nangyayari noon sa Japan. Alam nila within a certain number of hours kung anong oras darating sa'yo. Ang malas mo lang kung yung origin ng tsunami ay napakalapit doon sa yung Lindol at saka napakalapit sa doon sa Dalampasigan. Like nangyari doon sa Banda Aceh. Pero typically kung nandyan sa gitna ng dagat, malalaman agad kung gaano katagal. Kasi pag nalaman kung saan yung origin ng lindol, mapipredict na kung anong lugar ang pwedeng matamaan yan. So, mas maigi pong yung warning system sa tsunami kaysa sa lindol mismo. So, depende po, yung oras ng evacuation, depende po yun sa layo ng epicenter mula sa land. At saka po yung ginawa, sabihin ko lang po na nangyari nung, kailan ba yung 2011, yung sa Fukushima. Nag-announce po si ng time. Sinabi nila kung anong oras. At saka kung babantayan po, maski na yung taas, nakita din. So, as far as tsunami are concerned, especially sa Manila, hindi naman kasing lalayan. In fact, mas protected tayo. Pero, mas madali pong mapaghandaan yung tsunami kaysa sa lindol mismo. Director, base sa simulation, aabutin ba ang Malacanang? Well, ang problem sa Malacanang nasa Pasig River. So pwedeng pumasok ang tsunami sa Pasig River at yun yung kailangan bantayan. Now, gusto kong dagdagan yung sagot ni Director Arcilia. May mga cases na po sa Pilipinas na ang tsunami ay nandyan na 2 to 5 minutes after the earthquake.
So tulad po noong 1976 Morogoro tsunami, namatay po 6,000. 2 to 5 minutes, dumating na yung tsunami after the major earthquake in the shoreline nearest to it. So typically, ang kahandaan po natin sa tsunami would range from 2 to 5 minutes to 15 minutes to 30 minutes. Ang pambihira lang dito sa kamay, kasi nga Bay ang Manila, mahigit sang oras. So ano po ang kailangan natin gawin? Ang community, kahit may warning, posibleng wala, kasi 2 minutes nandiyan na, alam ang gagawin kapag nangyari yung isang lindol at alam ang gagawin kung saan sila tatakbo. May 3 pong natural signs ang tsunami. Ang tawag ko po dyan ay shake, drop, and roar. Una, lindol. Umakyat ka na sa mataas na lugar. Pangalawa, kapag tinamad ka pang umalis, pag nakita mong umatras yung tubig biglaan, drop, tumakbo ka na. Kasi tsak, susunod na yung tsunami. At bago pa dumating yung tsunami, may ugong. So shake, drop, and roar. Hindi po shake, rattle, and roll. Shake, drop, and roar. Director, Ito po yung natural magkakaroon signs. ba ng siren sa Manila, yung shoreline communities? Dahil sa Marikina, meron na kaming siren. Yes. Pag tutunog na yon, evacuate na. Meaning, handa na yung mga tao sa ganong sitwasyon. Okay, meron pong ginawa ang FIVOX saka ASTI, Advanced Science and Technology Institute ng DOST. Naglagay po tayo ng tsunami sa Lubang Island and sa Corridor Island. Bago dumating yung tsunami sa Kamaynilaan, matikita na natin kung mayroong pagtaas ng tubig maliban sa lindol. At ang Parañaque City ay nagbigay po kami ng pilot warning siren na pwede nilang patunugin o pwedeng patunugin ng FIVOX kung may nakita kaming sign ng tsunami. Ito po ay pilot lamang. Gusto namin yung mga local governments bumili ng kanilang sariling sirena. Bumili sila ng sarili nila. Yes. Oo. Siguro naman hindi kamahalan Kung yun. kundi lang naman yun. At syempre, it will save a lot of lives. Gusto kong pag-usapan yung worst case scenario. Bagsak ang communication, maraming mga, yung rescuers mismo, hindi sila makaresponde dahil sila mismo ay apektado Kagaya nung nung naging nangyari nung kalamidad. Ondoy. Oo. Nung Ondoy, nung Yolanda. So ano po ang gagawin ng AFP at ng PNP? Unahin po natin ang AFP, sir. Yes, Cathy. Bali, sa Armed Forces of the Philippines po, tulad ng sinabi ko po kanina, una sinasanay yung magkaroon kami ng effective communication sa lahat ng mga units namin on the ground. Kasi po, tulad ng nangyari sa Tacloban, dead lahat ang communication doon. Even military lines, wala din doon. So yun po yung ini-improve namin. Nagpaplano po dito sa headquarters ng Armed Forces na kung paano namin ma-address yung mga ganitong problema using yung mga existing na mga radios namin. At the same time, we are also looking yung mga possibility na yung mga responders ka natin dito ay hindi makagalaw. So we have to mobilize forces, not necessarily From NCR. malapit sa NCR kasi baka affected din sila, kundi even yung mga forces namin coming from Visayas and as far as Mindanao na sila po ay idadalhin dito upang tumulong sa rescue operations. Meron na tayong mga eroplano Oo. maghatid sa kanila, Kati. Sabi doon sa anniversary ng Philippine Air Force na pinuntahan ko. Pero sa PNP naman po, sir, paano po i-augment yung forces natin dito sa Di bali po sa PNP side po, in every city, municipality, provincial, up to the regional levels, meron po tayong disaster risk reduction and management councils. Usually po, ito pinamumunuan ng chief executive. Now, ang PNP po tumutulong dito. Then, meron po tayong tinatawag na rule of the two. Ibig sabihin po sa isang munisipyo, isang town, kung dalawa na po na barangay ang apektado, gagalaw na po yung municipal level ng disaster. Kasi sabi ko nga po kanina, meron tayong disaster management councils, barangay, municipal, city, and then pag dalawa naman po na munisipyo, gagalaw na po yung provincial level. So meron po tayong echelon na tinatawag na kung saan malalaman po natin yung responsibility ng bawat office. So, sa pamagitan po nito, mako-coordinate yung efforts ng mga opisina, ng mga government agencies, ng iba po, para po malaman kung saan po tulong at kung anong klaseng tulong yung dapat ibigay. Dr. Fuad, what should each family have in their home so they could survive the worst earthquake? The general kind of recommendation is to be self-sufficient for at least 72 hours. 72 hours. Yeah. That's kind of what we recommend. 72 If you are in an area where you have, you are in a neighborhood that is more congested, where it's very difficult for you to go out, where, access becomes very difficult, maybe you should plan for a little more.
water, of course, is the most important. Some food, canned food, but also your medication, things that you need, things for your children that you need that you may not think about, that become very important if you don't have access to those. So people with specific needs, the elderly, people who are handicapped should specific, plans for those, and their community around them should be aware of them, and they should also be having the willingness to help them and prepare for those difficult conditions. So, but the general recommendation is be self-sufficient for 72 hours. Talk to your neighbors, talk within your community, get involved, so that you have a sense about what would happen, and there is a sense of solidarity also in this very difficult moment. You cannot count on rescuers to come in immediately after in the case of a major disaster. You have to count on yourself. You have to count on your small community that is around you, that's your family. You have to know how you have your plans already be there and be prepared. And the more you are prepared, the more obvious it's going to be to you and to those around you in terms of what to do. Okay. Okay, mahalaga talaga yung pagtutulungan, di lamang ng pamilya, kundi ng maging sa mga kapitbahay. Dumako sa ating kasamang si Kirby para sa mga karagdagan pang katanungan. Maraming salamat, Cathy at Atty. Mark. May mga pahabol pang katanungan yung ating mga bisitang estudyante. Unahin ko na si Michelle Di Mailig, galing sa PUP. Yan. Good evening, sir. This question is for Director Salidum. Concern ko lang po yung especially yung mga kababayan po natin na hindi lahat nakapanood ng TV, makapakinig sa radyo, or walang access sa internet. Typically, not all have these smartphones and can download apps. Gaano po katibay or kalakas yung dissemination of information in terms of their safety? Though meron po tayong mga pamphlets na provided where they can get that, definitely, how sure are we that these people are aware? Napakagandang katanungan. Kaya nga po, kami po ay nakikiusap sa lahat ng nakakaintindi patungkol sa paghahanda sa lindol at tsunami na i-chismis natin yung ating natutunan sa lahat po ng ating kababayan. Ng karamihan natin na mag-chismis, i-chismis na natin yung tama. Pero pagdating po sa mga rural areas, napakahalaga po ng broadcast media, mga radio, lalo na yung local radio. Napakahalaga po na sila ay magkaroon ng information campaign. At bilang po kami sa gobyerno, ay nagkaroon po kami ng tie-up with the kapisanan ng broadcasters ng Pilipinas, ng Philippine Information Agency, kasama po ang FIVOX, Pag-asa, Mines and GSIS Bureau, Office of Civil Defense, Science and Technology Information Institute, na nagbigay po kami ng emergency broadcast chart. Na ito po ibabasahin ng ating mga broadcasters, hindi lang po during the disaster and even before. So napakahalaga po niyan. Yung PTV4 dyan sa early broadcast system na yan, koordinasyon ng gobyerno. Kirby? Alright. May pahabol pang katanungan galing naman sa Bulacan State University, si Patrick Alarcon. My question is for Director Salidum. May mga friends po kasi ako na nakatira sa Marikina and Pasig. May mga advice po ba kayo na para sa mga nakatira sa liquid fault area, since ado na sila, may mga possibility na bumagsak po yung lupa. Ano po kaya yung pwedeng advice na ibigay niyo po sa kanila? Well, unang-una, kung wala naman sila mismo sa taas ng isang aktibong fault, ang kailangan lang na masigurado ay maayos yung building kasi posibleng malakas ang pag-inig. Ako naman ay malapit sa Pasig, wala ako sa fault pero malambot yung lupa, so sinigurado ko maayos yung design. Pangalawa, kung nasa taas na ng fault mismo, dapat maunawaan nila na pag lumindol mismo ay posibleng masira yung kanilang mga bahay. At kailangan talaga nilang mag-react na ang tama during the earthquake. Kung talagang may kaya sila, pwede naman silang umalis. Pero kung hindi, at least alam nila ang gagawin nila kapag lumindol. Jules, nabanggit ni Cathy kanina yung mga barangay na posibleng pinakamarami ang mamatay. Yung Kupang, alam ko po, marami doon ay informal settlers or mga real. Makakaasa ba tayo sa ating mga student organization sa UP na tutulong sa FIVOX na i-print, i-reproduce at i-distribute sa mga pinaka-delikadong lugar? Dahil kulang ng foot soldiers ang FIVOX.
Well, siguro hindi lang po sa mga organizations ng UP, even to all organizations sa buong Pilipinas dapat makiisa sa ganitong gawain. Kasi totoo nga, kung nakikiisa tayo sa mga communities natin, kasi dapat hindi lang for the students yung ginagawa natin, kasama na rin yung mga organizations. Tulungan natin yung FIVOX para at least ma-inform sila. Tapos kung meron kayong mga activities na gawin sa organizations, maaaring i-inline na rin siguro natin yung mga activities para mas maging aware sila hinggil dito sa mga maaaring gawin. Para at least nakapag-outreach pa kayo. Yun, outreach na kaysa team building, yung mga pa-cute. Director Solidum, ito pong naging resulta ng pag-aaral ng FIVOX at ng iba't ibang mga organisasyon ay ibinigay niyo po doon sa mga government leaders. Ano pong aksyon ang kanilang isasagawa? Did they pledge anything para po naman lalong-lalo na doon sa ating mga kababayang informal settlers na kailangan tanggalin sa danger areas? Well, may mga ginagawa na po. Yung mga bayan o syudad dito sa Metro Manila na doon tumatahak mismo ang active fault, ay nagkaroon po kami ng walk the fault activity na kung saan sinamahan po ng aming mga fault finders ang mga planners nila at mga building official para malaman kung ano mga lote at saan tumatahak yung fault. Pangalawa, like Quezon City and even Pasig and Makati, ay naglagawa po sila ng mapa, mga lote, at inaabisuhan po nila ang mga may-ari ng mga lote na doon tumatahak yung fault at nagbibigay ng tips kung anong gagawin. Pero ang pinaka-importante na gagawin po ngayon ay nakipagtulungan po ang mga local government na magkaroon ng inspeksyon sa mga bahay at gusali. Ang pagbagsak ng building ang talagang nakakamatay. No? So, yun po yung dapat unahin talaga. At tingnan kung anong mahina at anong matibay yung mahina dapat ayusin o may mga building na dapat wag nang gamitin i-condemn. Nabanggit niyo, Director, kanina, evacuation bag or survival bag. Paki-explain yung dapat na laman na yun. Yung evacuation bag, marami po na pwedeng laman yan. Depende po yun sa gusto nyong ilagay. Pwede po yan sa lindol, sa baha, sa sunog, sa bagyo. Pinaka-importante po yung tubig, yung canned food na yung pwede nyo lang hilahin yung taas, yung first aid kit, mga gamot, water, clothing, no extra clothes, blanket, malamig po, lalo na po pag sa gabi, mga battery-operated radio. Wag po yung di kuryente kasi yun po yung means of communication natin. Flashlight and extra battery. Kung gusto nyo, mahalagang identification, passport, passbook o ID nyo. Siyempre, may mga kailangan pa yung ibang mga tao, like sa mga babae, yung mga amenities na kailangan nila. Marami pa po pwedeng gamitin, but at least, yung kaya nyo dalhin, nandun na. Okay, thank you. Marami pa sana tayong gustong tanungin, pero lahat po yan, pwede nyo pong i-search sa internet. Siyempre, i-check nyo kung reputable yung website na yon. Yung website mismo ng FIVOX. Oh, yung website ng FIVOX, maraming tips dyan. Hingan na po natin ng kanilang mga huling mensahe. Closing message from our guests today. Unahin po natin si Jules Giang mula po sa UP Diliman. Alright, so firstly siguro sa lahat ng mga organizations or lahat ng students, i-demand din nyo sa mga administrators ninyo na magsagawa ng earthquake drills. And basic lang din, kapag nagkaroon ng earthquake drill, seryosohin natin kasi alam ko yan na siguro nagdaan din kasi ako doon na kapag earthquake drill, tinatagalan natin para walang klase. Pero seryosohin natin para it's for us din naman, di ba? Para alam natin na by this time, in a matter of minutes, nasa baba na tayo ng schools natin. Yun lang. Huling mensahe naman ni Dr. Carlo Arcilia, Director UP National Institute of Geological Sciences. Ang nakakatulong po sa lahat ay siyensya. Ang main advice ko, makinig kayo sa sinasabi ng FIVOX. At saka medyo bawas-bawasan yung paniniwala sa mga manghuhula, sa mga nandyan sa internet. Kasi po, isang example po, mas nagtitiwala pa yung mga tao sa feng shui kaysa sa geologist, paghahanap ng lupa. So we need to have a science-based awareness. Kasi po, science will help us. Hindi pwedeng ihinto ang lindol, hindi pwedeng ihinto ang bulkan, pero makakatulong sa atin kung naniniwala tayo sa siyensya. Salamat po. Closing statement from Dr. Fuad Ben Demerad, Executive Chairman and Director, Earthquakes and Megacities Initiative. I would say, just get involved and prepare. Communities that are prepared, involved, they can push, up in terms of their own leaders to also respond to their needs. And this process by itself will help raise awareness. Thank you, sir.
Closing message naman ni Director Jonathan Del Rosario, PNP PIO. Para sa PNP naman po, siguro po dapat po maging mapagmasid tayo yung ating mga kababayan. Makinig po tayo sa mga warnings na binibigay po ng ating pamahalaan. And then, tandaan nyo po yung ating mga emergency numbers sa inyo pong kung saan po kayo nakatira. Meron po tayong 117 nationwide po ito. Kung meron po ng anumang emergency, katulad nga po ng mga lindol, tumawag po kayo kung kailangan nyo po ng tulong. Huling mensahe naman po mula kay Major Angelo Guzman, Assistant Chief Public Information Officer ng Armed Forces of the Philippines. Para sa bahagi po ng Armed Forces of the Philippines, gusto po namin ipaalam sa lahat ng tao. Ang inyong armed forces po ay hindi lang nakatutok on security and stability ng ating bansa, kundi kami po ay mandatory na tumulong pagdating sa humanitarian assistance and disaster response. Patuloy yung aming pag-upgrade sa equipment ng ating mga disaster response units at patuloy yung training na kinakandak po ng Armed Forces of the Philippines para po pag dumating itong mga panahon na ito, makakaasa po kayo ng Armed Forces nyo ay nandiyan dyan upang tumulong po sa inyo. At pakinggan po natin ang huling mensahe at paalala ni Dr. Renato Solidum. Kami naman po sa FIVOX, sa Department of Science and Technology, ay nagsasabi sa ating mga kababayan na ang lindol ay kakaiba sa bagyo. Ito po ay walang prediction, walang warning, at ang ibig sabihin, ang kahandaan ay ginagawa na ngayon kung hindi pa noon pa man. Ang kailangan po natin gawin ay unang-una, bawat individual ay alamin ang dapat mga paraan para tayo maligtas. Kasi nakasalalay po ang kaligtasan nating sarili mismo sa sarili. Malaki po ang papel na ginagampanan ng sambayan ng Pilipino sa usapin ng kahandaan sa mga sakunang gaya ng lindol. Atin pong tandaan na ang kaligtasan ng bawat isa ay hindi lamang nakaatang sa balikat ng pamahalaan, kundi maging sa kooperasyon na rin ng mga mamamayan. Ako po, si Cathy San Gabriel. Hindi po ito ang unang pagkakataong nangamba ang ating mga kababayan sa seryosong bantang hatid ng lindol. Naway ang mga buhay at tahanang nawala dulot ng mga lindol ay maging paalaala sa atin ng kahalagahan na maging handa tayo sa bawat sakunang darating. Ako po, si Kirby Cristobal. Ang pagtutulungan ng mga ahensya ng gobyerno ay isang magandang aksyon na nagpapakita sa atin ng kagustuhan ng pamahalaan na iligtas ang mga mamamayan sa peligrong hatid ng lindol. Panalangin, alaman at kahandaan, huwag po nating kalimutan na ang mga yan ang maging susi sa ating kaligtasan. Ako po si Attorney Mark Castrodes, naway nakatulong po ang inyong 1.5 oras ng pagtutok at pagsama sa amin na talakayin ang mahalagang usaping ito. Ito po ang Kahandaan sa Lindol, a PTV Special Forum.